Ay na po, dakon lakay. Nay, Ampay, ampay. di ubingan. Tuwan ba kahit ampay? Nagsapa ka nga nagapod jay natayan. Tuwon alakay, inuray ko lang ang nalpas da nga nagpamirinda ti sopa sa kumawid. Nga. Ay na, apo bakit ampay niya ti ginagaram jay makimirinda? Ay na po lakay, kanya nga roti ko akiday. Hanam nga manugal, ang kumamot nagbingo. Kasi siyempre, nakimirinda ak matlata at napana nga rod. Nga may na po lakay, makapadisappoint si ka. Diyos ko, ay na. Sopas, awan laslasa na lakay. Ay na po, kurang tigatas na. Ay na, apo bakit nakimirinda ka lagarudan, libre lagarudan, uyawumpay, tilawumpay laeng bakit? An nga panaguyaw lakay nga magpaypayso. Tanakaparpareg magarod ni Kumare Berta nga puro state side. Kundiam lakay, umungay. In marinate da magayang nga inyawid, di tatang ni Kumare Berta. Marinay! Come on, in marinate da. Ano nga marinay? Ay, apo, ignorante ka manon. Dahil dyan nga pinuuran da. Di tatang ni Kumare Berta nga inyawid. Ay na, apo bakit? Cremate, tiawag di jay bakit hanggang marinate? Ay na apo, agtaltalawataw ka lang tidim mauawatan. Krimit ya? Kamay! Basta. Ay na, apo bakit? Ang krimit dagayam na kay kano ka hanga nadatsun siguro nga iyawid da. So nga mayat hindi Na, ampay? Hindi na ba kahit? Kape? Hindi. Skyflex? Oh. Kinding? Oh. Asukar? Kanya, pati gatas? Ay na, apo bakit? Tampayin tayo niyaw awid mo, dagito'y pagpakapida ka, dagito'y mapan makilamayin, bakit? Kinapaw, ampay, dimyaan mo bakit? Nga da, guys, iti agiyaw awid, iti naggaputi na tayan. Dita ka manon, tadakas-dakas nga pamatin. Pat-pat, tsumpay lang dagita. Kanu dagiti kakabsat tinatay, nagiyawid dan tupay. How much more kanya? Ay apo pamati lang dayta, dagiti babakit kan nalakay nga hanapay amuti agpante kan agbrep idi og-ogma. Ay na, apo bakit, amom? Ay na, permen, bakit, tipos kultiro pa, mom? Ay na. Apo, si kalagaro tiyan alikakakon. Gadupay lang nga sa Sino, apaw? Talaga nga inrason nagpay, bakit? Agureman, adati kape, asukar, gatas, nay. Anya nga dahil ito may isang agarapon bakit? Ay na, napintas mo tinakaikar na. Tuon lakay, so garo ti sa balid jay. So nga inalakon ata kastan sa di may luda di Amerika lakay. May law? Wan isong inyawid ko ata no maramanan tama mo Nay, kasla mayat sama nga talaga bakit? Kape ka padasan tama ko dit. Ramanaman lakay bareng naimas dahil sa istorya ang dapat nag-iimas ka nung may luda di Amerika. Ay na, apaw. Apay, agpapadalang mo't nandito yung Pilipinas. Nay. Nananam ang bakit? Tati kung punak kanyam nagado sinaom kaya kung tumo lang gayam. Apaw. Kunwari ka tay. Baka may mayat dito yung alunusin bakit? Aguray man. Padaas. Ay, ba't yan nakmat Ay na, apaw, napunpun no tigarapon bakit? Ay na, apaw. Ano kumari? Iye, mabuti. Ibang ka na. Ay na, apaw. Hello, kumare. Paggabi Ay, naimbag nga rabi imot kumare. Ay, ala kumare, nakaawid akon. Pasensya ka na, mare, tana kung nga nagpatpat, nagdita natayan, tani. Bakag sangit-sangit di ubing ko ko, hanam amugar nga agpatahan dati asawak, mare. Ay, no problem, kumare. Ala, kumare, at ako matitamag ko. Kani, ako nadagiti na patpati dito. Isi kakano dati nakita daga ng ibag. Nadagiti garapon iti kape, asukar, kingatas, kumare. Ay, ala mare, nakita dagayam. Pasensya kumare. Nagiyawid akon, tani. Naira na gamin nga awan ti kape mi, kada asukar iso nga inyawid kon. Tano maramanan mi mama nga agasawa ti street side nga kape kada asukar kumare. Tani maramanan mo nila kay tano nga maignorante. No problem, Ajay, kumare. Okay
okay lang. Ala ako ato kay tiga paskin gabi dito. Namadalang ko patikyan ko nga idamag, kumare, kani. Wala ti naiyaw awit mo. Nga kulay green, nga kasla garapon, kumare. Ay, ala, mare. Ala, pasensyakan, amare. Imbag ko, tatay ta nakita gamin ka sabsabali, kumare. Kastoy siguro ti may loda di Amerika kung kunak. So ngayon nyawid, kumare, ta numaramanan mimot. Ay, ala, kumare, nagnanam gayam. Tinimplaan nila kay ko, tatay ka. Nagnanam gayam, kumare. So nga agal alunos. Don't worry, mare. Isublik to no bigat na di garapon na nga. Biri clean, kumare. Mare, ay na ako. Ay, isubling ipagpamulakan, kumare, kani. Chay dap, kumare. Anya,